seyo. Nadakara ng members ka pa. Kung ka pa, masirado. Ingat tayo. Ayaw ng kapwa sila ba? Kung ka pa, masirado. Mga na sa itong interview. Oo ba? Kalok-kalak mo tayo mo nag-ibang. Kalok-kalak niya ito nag-storya sa kuha. Go, kapa. Why sirado? Sirado. Itsura to sila kanan dyan. Salamat kayo. Kamusta naman mo ito mga kanding? Kaya mo? Kaya ka mo? Kaya hugas ang kanding nila. Ang hugas ang kanding pa sa anibersary. Hugas ang dagang gawa ng tayo plato. Kanding, kumusta na ka? Okay na mo? Hugas mo platong kanding. Hugas ang plato nila. Kuyo kayo. Mga patay ko itong nagkaw nila. Nagkayo sila. Kumusta na mo? Okay na mo nila? Mga kanding. Okay na sila. Okay tayo. Hangaon sila nila. Halo kuyo kayo. Sinutong, dong. Okay kayo. Ano siyang tinood na kanding? Ano yung tinood na kanding? Ako na yung gagaw. Kanding, kumusta na? 안녕하세요. 나ku-interviewan ka nun. Ano si Maymay? Maymay, kamusta ka na? Koreana po siya. Kamusta ka sa Catalonan? Kira ka? Ano siya si Maymay? Kabutuhon na si Maymay. Maymay, kabutuhon ka, May? Katagakon ka dito, May, sa kuhan. Kaya, ano siya si Trixie? O ganga ni Presi. Trixie, ano nakagalibang bang? Sama na mo, naka-choose mo ka, Trixie. Kamusta na? Ina, mga kaupanan mo. Sa kalina, ina. Masakpa. Di pa na ko ni-upload karon. Dukay pa. Nisibat na siya trabaho. Huwag ka nahana ka. Dabi. Ano si Dabi? Hello. Hello. Para mana si Dabi. Okay lang ko. Pinadulit ni siya Dabi. Ano si Dabi? Ano si Mami ba? Ano siya kakain? Kaon na siya. Baka. Wasarado. Baka. Kaon na siya. Baka. Koy. Kasi may tanaw. Ano siya nagsakay mo to na balintong? Ata na ikato. Sakay siya sa motor, balik sa aging motor. May naluwas. Ha? May naluwas. Morning tawad na mo. Morning tawad sa ibig sabihin.
Maldo kog buang ano niya. To. Ina may, kumusta na mo ina? Kamusta na mo diya? Kamusta? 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 Okay lang mo ga? Higa ka na yan. Ano siyo mo? Ano si Clay Cornelio? 안녕하세요. Ano siyo Clay Cornelio? Koreano. Koreanong Bisaya. Koreanong Bisaya Koreano. Kanding. Mano siyang Korean? Mano siya nag-report sa Nukos dito sa Boulevard? Ang mga nukos na butod o nagbudlot ang mga simod yahi. Ang budlot na simod sa Nukos. Mano siya? Si Clay Cornelio. I-upload na ni mo ko. Upload ko nila para 10 million views. Wala to credibility ani ko. Kasabaan ka ni sila.